lasa. Yan, mag-unboxing po tayo ng aking pinamiling gamit sa kusina. Ayan, jara! O, diba? Ang laki. Grabe, kaloka. Ayan, unbox natin siya, ha? Okay? Tignan natin kung maganda ba yung mga ano nilang items. So, paano kaya ito? Ang hirap naman. Ayan. Diyos ko, kung ano mga nabibili na naman na gamit ko sa bahay. Tagal ko ng sampangat na magkaroon. Mumurahin lang siya. Pero at least mayroon, di ba? Sabi nga, excited. I'm so excited. Ano kayang laman ng aking mga pinamili? Jaran. Excited talaga ako. So, ayan. Nabuksan na natin. Ano to? Ma'am, ang laki. Ano to? Ang laki niya. Ala! Ano to? New generation in cooking. Turbo! Oh, may bumili ako ng turbo. Ito pala yung lalagyan niya, di ba? Ang cute. Ayan, turbo ito. Ayan. Di ba? Tignan natin mamaya kung paano ba itsura. The next one is ayan, may air fryer na ako. Shout out to you, Ate Mayen. Kay Ate Mayen ko to unang nakita tong air fryer. And then kay Char ito. I think, yan. Shout out sa inyo dyan. Dahil ako yung gitera. Ayan, may air fryer na din ako. Ano siya? Ilang liters ba to? Ay, nakapagod. 4.5 liters siya. O, diba? And the next one is yung electrical, ano siya, yung puno kuryente, yung sinasaksak na water, ano. Wait, let's check naman. This one. Oh, diba? Water, ano siya, yung water compress ba sa tiyan, pag masakit yung ganito mo. Ayan siya. Sinasaksak siya, may saksakan. Diba? Ang cute. Oh, hot pa siya. Very hot pa. Siguro, ano to, chinek muna nila bago diniliver dito, bago diniliver. So, ito yon, hot compress, tinatawag. And the next one, the last one is 3-in-1 breakfast maker. Ayan. Yung 3-in-1 breakfast maker nila is mayroon na ring coffee maker. Ayan, check natin ha. Tignan natin kung maganda ba ang kanilang mga freebies. Tignan natin. Ang laki ng box, grabe. Yan itong box, oh. Meron, wala, ayun. Ayan, meron silang binigay na, alam talaga nila yung mga maghahilig sa coffee. Lian Green Coffee. Ayan, binigyan nila ako ng Lian Green Coffee. Libre ito, guys, na binigay. So, ayan, ang Lian Green Coffee. Kasi ano sila, nagtitinda rin sila ng mga Lian Green Coffee. Baka ipapatry sa atin. So, let us try this one. Paki-dispose, please. Then, tignan na natin to. Itong coffee maker, bubuksan natin. Siyempre, hindi pa naman natin ito matitesting. Baka bukas pa. Bubuksan lang natin, tignan natin kung ano yung itsura. Kung maganda pa siya. Diba? Hindi naman natin alam what is inside of it. Nakakatuwa. Makikita, wala to sa budget na naman. Nakita ko lang siya sa online, nagustuhan ko. So, tapos na sa labas, please. Bigay mo sa magbabasura kung gusto nila. Diba? Pero dito, hirap. Which one is first? Excited ako kasi may coffee maker. Ay, ang init, grabe.
pa itsura. Nakakaob. Ayan, electric siya. Woohoo! Ay, ito yung harapan. Nakakatuwa. Okay, back to the receipt. So, eto siya guys. Oh, may ano siya, coffee maker. May oven toaster. Tapos, pwede ka rin magprito dito sa ibabaw. Talaga lang, ah. Ayan, ayaw ko siyang kaliputi. Ay, very cute. Ay, ang cute-cute niya. Pang ano lang siya, 2 cups of glass of coffee. 2 cup of glass of coffee. Ayan siya, guys. Oh, diba? Very nice. I like it. I like it, sabi nga. Cute siya, yan. So, mamaya, ayusin ulit natin yan. Maganda siya. Okay? Then, next natin nabubuksan is itong ating air fryer na binili. Pakatuwa na. Diba ang lalaki? So, ito naman si air fryer. Ang laki din. 4.5 liters. Ayan, guys. Ay. Naka-sealed na sealed siya. Ayan, ang air fryer. Yay! Love it! Ala, natutuwa naman ako. Diyos ko. Diba? Ay, gustong-gusto ko. Grabe. Ay, Diyos ko po. May air fryer. Ito naman turbo. Bubuksan naman natin. Ay. Kung ano ba itsura nito. Maganda kaya siya. Hello, I'm so excited na gamitin ko mga to sa aking pagluluto. I'm so excited! Yeah! Ay, grabe, ang saya-saya ko. Ay, I'm so excited with this new. Oh my God. Ay, this is my new turbo. Ay, ang laki. How can I explain? Ang laki niya talaga. As in, ang laki. Grabe. Ito, tapos ito yung ano, ito na siya maano. Ayan, ang laki, guys. Pang ano po, ilang liters to. Basta ang laki niya, yung turbo. Oh, di ko alam to paano ba to. Sister, can you help me how to fix this one? Ah, here. Okay. This one. With this one. Ayan! Di ba? Ang laki! Ito yung turbo na binili ko. Oo. Oy, nakakatuwa. I love it! Talaga, grabe guys, ang soyo-soyo ko. Yan, ito yung mga pangarap kong gamit sa bahay. Kahit maliit lang yung bahay namin, itatago ko siya kahit hindi ko siya magagamit. Baka pag gagamitin ko siya, ilalabas, tago, labas, ganon. And then, meron pa akong isang gustong bilhin talaga. Kaya lang pinag-iipunan pa natin yon na pangluto din, di ba? Mga ganon. Basta, yun na lang yun. So, ayan guys, napakita ko na sa inyo. Nag-unbox na tayo ng aking bagong turbo. 3-in-1 coffee maker with toast. And then, yung aking air fryer. Ayan, air fryer. At syempre, yung ating hot compress na sinasaksak din. So, diba, ang ganda-ganda niya. So, matatry din natin to sa ating mga pagluluto sa mga susunod na araw. So, kailangan ingat-ingat sa paggamit dahil bago. Ita-try natin siya. I love it talaga. Grabe! Na-excite akong i-unbox siya. So, natuwa talaga ako. Ayan guys. See you again on my next vlog. Ayan. Don't forget to hit the bell and don't forget to subscribe. Ayan, sa aking channel. It's Kulasa Vlog. Ayan, ang inyong kapitbahay na chismosa. See you again on my next vlog. Bye-bye!